What's up mga kabulungan? Ayan. Late night na but still awake mga kabulungan because I can hear that there is a thunderstorm again. I saw lightning. Ayan. Ang kapal or ang daming lightning. So, hindi ako mapakali mga kabulungan. Gusto kong lumabas. Gusto kong kumuha ng footage ng lightning. Samahan niyo ako mga kabulungan. Ayun. Have you seen that? Ayan. Dito, tignan natin. Yan. Tignan niyo dito. Tignan niyo dito. Dito. Bintana. Habakan natin. Ayan. Kanina pa yan mga kabulungan. Oh. Grabe. Ang lakas. Ang lakas ng lightning o ng kulog ng kidlat. Ayan. Ayan. Oh. Wow. Ayan. So, tara, samahan niyo ako. Let's go. Ayan, so we just got home mga kabulungan and we really need to go home because it's already 11 o'clock in the evening and we also have a work at 3 in the morning. But still mga kabulungan, yan, mag-aantay lang tayo ng konti. We'll just gonna wait for like 3 to 5 minutes and I will show you, or maybe just a little. There's still a lightning mga kabulungan. Ayan oh, yun. Have you seen that? Oh my God. Ang ganda. Amazing mga kabulungan. Ayan. Oh, kumukulog.
andito tayo, hindi nyo ako makita. Ayan, so para makita nyo gumagalaw. Ayan, mag-aantay lang tayo ng konti. Sana meron pa tayong makita. Grabe mga kabulungan. Have you seen those footage? Grabe. Meron pa yung when I'm driving, going back here. Siguro 1 seconds yung haba nung lightning. Ganun katagal ayun. You see that? Ayan. Baka meron pa dito. Ayan. Baka doon meron. Yun. Oh, kita niyo yun? Dito. Baka meron pa dito. Umaambon kasi kaya ako mga kabulungan. Ayan. Yun. Ayan, so ayan sayang hindi natin nakita. That's it. Ayoko na. 11 na. Matutulog na tayo mga kabulungan. Ayan, so hanggang yan na lang muli mga kabulungan. Salamat sa panonood at pag-aantay. Ayan. See you next video.